Magauban kami ubos sa inyo dapat kanya mo ipangayo pinagi sa mga anak si Jesus. Amen. Sa ngalan sa mga sa anak sa Espiritu Santo. Mayang gabi. Atong tagaan kasi pagpagpag si Ibn Iwaini, ang topic kay karon larawan. Si Jipil sa dilado ko si pagpagpag i-pamit siya sa One Holy Catholic Apostolic. Ini dili sa Katoliko, German. Rob, ay karon sa wako ka live program kay ginagamot ang oras. Yan ito na tuloy pa ako sa terminal, nakaw ang terminal parang dili kay traffic. Nakaw ko charge ko na ba 8% nakakaw ano live na. Yang larawan, umon kayo larawan nga topic, mga kaigsunan, balik-balik na Iglesia Katolika. By the way, sunod Merkulis, si Jong Chua, namoy, siya to, sister? Assessment? Evaluate, sunod Merkulis, Pizza Jess. Niya ako mo speaker Lourdes Fares, punta presisa. Napo dito. Nagawa ko ka na ilang grupo dito. Pero sa may prosadya ko din, pero kaya sa una. Ilig na yung sisan. Kurang mo na siya. Gusto niya mo na? Diya may sulat. Sali siya? Jepil, diya na. Sa kamistro Jepil. Mistro sa mga bata na sa mga magpatanong to, ibang gawin siyempre. Nindol kayo kayo. Yan nabita, tunduan na sa mga missionary Mormon sa dagat. Yan ang larawan, muna'y hubon kayo nga gamiton sa mga dili Katoliko pag kabig sa Katoliko kay yan ang larawan na sa kapilya, sa simbahan, o sa inyong altar sa Patagbalay, kana dili na tinuod. Huwag gamit na, matubas mga pastor, o mga layong tuyo. So, paano nyo, dinala ng dimalasan, o na ilang birada sa dili Katoliko. So, wala ilang mentalidad view ba? So, ato, sa simbahan Katoliko, ito doon na siya nga kining matod pa sa fundamental sugat Katolik dogma. Din sa dogma, din sa dagi na ko dogma, natuong ko nga ato ako lang ginadawa. Kaya, kung di tamo Sunday kong dogma, o si Pieta, ati, rehis ka. Matod pa din mga kaigsunan sa page 320. Veneration of images of the saints. It is permissible and profitable to venerate images of the saints. Sa ito ba dahil, ang mga larawan, mga sagrado, ang itulo sa simbahan, ibase sa pulong sino, ato lang i-venerate. Kung saan i-venerate? Mga brothers and sisters, saan i-venerate? Ha? Ay mo kalimot kay salita na yung kuwan niya. Kuwan ba? Respect or reverence. Pasibi mo pagtawag sa mga larawan na sagrado. Dili ingnon mga larawan ni Santo Niño, larawan ni Virgen Maria, larawan ni Jesus Christ na kamahanan ka. Ikaw ang pangilang Diyos. Panatiko, Katoliko, sayo ng Katoliko. Wa manudlo ang simbahan Katoliko Romano. Nga kanyang larawan sa mga balaan, mga santos, ipa-idol mo. Pero ako mo nang objection nila sa Exodus 20 versikulo 3-5. Hanggang garawak kini mo man, Brad Titi? Exodus kapitulo 20 versikulo 3-5. Doon kayo naging objection nga hanggang garawak kini mo man, muna ana sa kuwan. Kapitulo 20, 3-5. Kuha man na, naman niya sa 10 Commandments. Kaya Exodus 21-17, 10 Commandments subat na. Pwede ka na Katoliko, kung inyo yung tanawon, ako, field area, di kanina, dito ko sa March, sa Kaigo. Tagang mga Katoliko ko nga, hapit silang hiko. Tumikan silang kagi yun. Yung uban, huwag kupisar pare. Puro nakapin ka to. Tuig. So, So, saan tiri, dapat mana, huwag kalimutan Katoliko. Pila kayo Santo ni
balik-balik, wala mo pagkabal ng Katoliko. Kuha na distract pa, kuha kapak bitaw. Ano mo? Murag taong giurong nga, urong mo, naon na mo muli dili ma-distract, patay yun. Di ba ka na ang urong mo? Ako, tinukol ba na? Akatatak na ng urong? Ha? No. Kaya ang buhay classmates na lang namatay dito, urong. Law, kanang Exodus 20, verse 5, sister. Ayaw kumupagbuhat ng mga larawan, labam sa yuta, labam sa tubig, uban ba. So, why pabuhat? Niya ayaw niyo simbahan. Mamula, sa mga Katoliko, isimba din sa mga Katoliko kay buhatan ng larawan. Pero, kung sa bagay, kaya ang presluha, yung mga kontira ng ilang iwan, kanang Exodus 20, na ang Diyos ayaw pagbuhat ng mga larawan. Kanya ayaw simbahan. Ang pangutana, kung sa may simbahon, sa mga Katoliko, nga nag-ingon ng Diyos ayaw pagbuhat. Ito man sa mga Katoliko, wak mabuhat ng Exodus 20, verse 3, 5. Kaya imo nang tumagog, Exodus 25, tabla na kay tubag niya. Dito, matamatamlog nilang panunaw na ba? Ilang interpretation nila. So, imong ginon nga, tinuod na, sister, pastor nga, ang Diyos wa magbubuhat. Ayaw ninyo simbahan. Pamunta na, kung may simbahan, huwag na ipabuhat. So, kaya sakto ng Biskulo, ang interpretation ay diya ka nagbigas. Runong kayo. So, ang kamdera ng mga kiksunan nga, kung may simbahan sa Katoliko, huwag na ipabuhat. Anong Diyos? Buhat ang Katoliko Diyos sa arawan. Asaw na makita mo sa Deskatedral, Cebu City. Huwag man. Yung sabi ni Maria Lebat, arawan ni San Vicente Perel, ni San Pedro Golungsod, Diyos na kinaasa, determio 4, determio 4:16, Bernana de Abraham Arnold, Isaias 46, niya 16, Isaias 46:8. Sakto no? 46:8. Isaias 42:8 na mutan ya. So, Isaias, lain barang tiksuat ini. So, ang niya, Salmo 115 verses 4-8, na mata dari kita, na ilunggan ni ka, buhog na ilong di kasimot na bapa di makasulti. So, naman na diya, purmam ng tao, naman nilarawan sa Sibahan Katoliko Romano. Sa ito pa, sila kamoy may ligo, 115 verses 4-8. Ni posisyon bagi ninyo nga, dili ba na magkatamang? Ano yung sasakuan? Pero kung imo nang annaon kayo mga kiksunan, imo nang sabayan nilang bersikulo nga, tinood bitaw na nga, di magkasulti, sa magsulti na, di magkakita, sa magkakita na, di magkaroon kahoy mo na, o sinintong na, uli-uli na. Di na magsulti, ang larawan mo na. Ngayon ay Katoliko magkasulti ng mga larawan na. Ang pangutana, pinsam ng larawan yung mga pasabot. Larawan mo Jesus Christ, Ibigin Maria, upang pa mga balaan, mga santos, ano yung pangutana? Larawan ba? Dili. Nila. Amang ipasabot, Brad. Pero na yung mabasa. Huwag na yung mabasa, Brad. Huwag na yung mabasa ng larawan sa mga balaan, mga santos. Sa ito ba nang tumutumo ng mga protestante? So, nagtumutumo mo, walang kung tiro na ito ang ilang versikulo gamit na i-dislap mo ba? Wala itong virginity, perpetual virginity ito dapat. Pero, wala ito nang tumatun, apologetic side, ang Diyos ang bubuhat sa gradong larawan na kumon kaya na nasa Exodus 25:18. Moises, pag-ulit ko larawan sa Kerubin. Kung saan ng Kerubin, nasa Katedral Trinopita, nasa altar, Urmang Angel. Yan, tinawala sa doon kalarawan sa Kerubin.
naa sa tunga na ang presensya sa Ginoo. Magtubang ang tao nga musimba, magtubang magampo. Unya, ang hihili na Black April niya Pilipina. Asa mo ba sa larawan sa tawag mabuhat ng Diyos? Kaya saan mo na yung magtubang. Larawan sa angil, uyin may mga presente. Pero ang pumunta na, sister, larawan sa tao, mabuhat ng Ginoo. Asa mo ba sa? Sa angil, wala problema. Pero sa larawan sa tao, namo mo ebidensya sa Biblia. Mga kaigsunan, namo ebidensya ba? Sister, nagkamabunyag ka baka ko sa pamilya, hindi ka kitubag kung tanong ka. Ikaw, nakita, wala niya, kining, masabot na yun sa Exodus 35, Exodus Kapitulo 35, versikulo 31-35. Si Bezalel, ginamdagan sa Ginoo, sa Diyos, na pagkulit o lain klaseng larawan. Lain klaseng larawan, sa ito pala, lain man, yung larawan, larawan image man. Di ba image ano? Oo, 35. Niya, versikulo 31-35. Ito bang German gina-gana, may mga tao? Oo, gani. Ilang mo sila niya, Jesus Christ. Hindi, it's something. Dahil minsan Jesus Christ ang ina niya, manipangyo sa Roman Catholic Church. Pangyo ng Roman Catholic Church. German mo sama, kung saan mo mag-English na kayo, kung babae mo sa noong babae. Ilang kuwan, anang bitsis sa ating Pilipinas, muna yan, surusuroy rin lang. Oo, muna mo na, surusuroy lang. Magtas naman tayo, huwag na yung pisas pare, kaya lahi mga puto. Direct to God, kaya yung paano wali Ginoo, it is, United Kingdom nga kuwan, wala yung Ginoo, kwarta, lingaw-lingaw lang na. So, unang yangay ng musiman sa kuwan po. Tiningan mo, pambitan mo. Kaya kanina kabalik-balik, simba, kuha naman na, paglusanin lang. Ang simba sa katidad, sa Tuninyo, simba, paglusanin, paglusanin na kuha mo na. Katong lahi sa itong buhay si simba, di mo simba ba? Anong permit simba? Regular na mo simba mo nila kay Urico na. Katong buhay si simba, sa ako doon pag-winser mo. Oo, di ba? Ay mong ipabunyagan, lima tamo simba na ba? Ha? Simba na? Ba? Sinisimba na ito usan. Ha? Undang mo. Ha? Simahan nyo. Niya boleh kliti pun. Boleh kliti. Ini nama simba na. Kita. So, betul ang larawan pag kadang naik luar simple ng images, luar klaseng larawan na sa Biblia, sagradong larawan o Jesus na larawan. Ang Jesus na larawan gihayag ni San Pablo sa 1 Corinto 4, 8:4. 1 Corinto 8:4 nga, we know that the idol stand for something that does not really exist. Ang Diyos nagpresenta nga dili tinuod. Mula Jesus na larawan. Mingon ka ng malarawan sa nilarawan ni Virgen Maria sa Tuninyo, San Jose, mingon ka nga, ikaw larawan na ka, kumahanan ka. Tuloy ko ang anak, kumahanan ka. So, parang tuloy ko si Piat yun, kaya sugong ginawa na. Amna si Isaias sa Biblia, sa Isaias 44:17. Prophet Isaias, Kapitulo 44:17, ang tao mingon na gawanan ng larawan na ka, masugong ginawa. Masisi. Bukan apa? Oh. Saya komentar ano? Milagroso ang image sa dunya. Awa. Mo gininaw ni sa dunya ulit, ginawa ulit. Wapos ginawa.
tapos Ginoo kini larawan niya pagkabata niya. Kini ang larawan, ang Ginoo gamit ng larawan. Dili magpasabot ng larawan milagro. Ang Diyos ay maka-milagro. Only God can make miracle. Salmo 72 verse 18. Salmo 72 verse 18. Kasagaran ko mga katoliko nga sa mga ubang yun, magdalaog, larawang sa tuloy niyo, tagpupat-tubog, kada kuhan ba? Saan sinulog? Kada pista. Napo yung gilay, pintiripyo itong kala, taga-kamote siya, aray pong ganigyo, ilan ang dibusun. Yung mga bautan kamanan ng larawan siya, kamanan. Supya na na. Bautan iti na. Ang wak mundo ang subahan ng larawan kamanan. Example, itong sa numeros 21:79, itong bitin na tumbaga. Itong lugar dagang nangamatay, bukod kay patat bitin. Niya, kung saan na pagsolusyon na maundang ito patay, si Moises, kinundagan sa Ginoo nga pagkulit, pagkamag larawan na bitin ito baga, na bulsi, i-display mo niya sa altar, tanawang sa mga tao na pagkabitin, mamayo, labing ito mahika po. Anak, so gigaw, ibuhat ni Moises, suko sa mga tao, so nakuman na ang bitin na ito baga. So mga tao nga ipagkabitin, mutanaw sa larawan sa bitin. Pati kumpara sa una naman. Mayo. Unya ang mga tao sa una, ang bitin, gilaw ng gamahanan ng bitin na ka. Nasukong Ginoo. Yung Ginoo, na-mislead ba? Hindi mo na panunod si Iglesia Katolika ba? Asa mabasa sa katikisi mo na Catholic Church, dogma, ng larawan, gamahanan na. Kita na. Ibadlong ng sumbahan na hindi na pwede. Batur bukan kisih pula Catholic Church. Masih kisih. Mabilita, masagrado ng butan, berarti ko. Masagrado ng butan, pero huwag mingon na Yohanan larawan. Nya katong biting na tumaga sa sakitande na ko. Ipagubas Ginoo, asa mabasa ipagubas ang larawan sa biting. 2 Hari 18:4. 2 Hari 18:4. Iguba ang larawas bitin. Mau kita kata yung larawas bitin sa matang parokya, sebab ipagguba na sa Ginoo. Alam mo, na-mislead ng mga tao. Wala nga, itong hitapo sa Kurduba pa ito nga, mahuganin, ilarawan ni Pirin Maria. Ang mga Katoliko sa, di dati ato doon, kasakinan pa, milagro. Na mahuganin ba? Ang larawan ni Pirin Maria, nakakala kali. Dito sa Bangon. Larawan ni sa dunia ito, Pirin Maria, kami jikir dito may. Naik katulog, katubig. Yato ni mo siya bingay. Marunong daw na ang tao nag-imbito, nagbuka force wala, marag milagro po. 18 verse 4. O niya, dito sa Kalapi Bohol, ginugay na dito ko, mga 2,000 na pinlinya ko, na isang to intero ng Jesus Christ. Kalapi Bohol, may mga isla. Nagdugo ang tail rin. Karawan, nagdugo. Normal na rin. Niya, nagdugo. Dito sa ko. Pwede ka ng tao na ito, na lugar. I-check up pa na, doktor, edukado. I-examine man na. Parang may bias ba? Di po katulik po ngayon po. Negative madugo sa di mo tinuod. Pero pila ka buwan yung labay. So naligla ang mga tao. Nangyawak, may isang ilag ko ba? So dito. Kanaling walay, simbahan na deklara rin simbahan ng milagro na, wako man. Abot pa si Kuwita Katuig, wala kita yung kilimutan na. Si Kuwita Katuig, labay pa. Ikupta na simbahan ng mga tao, kaya naman nagdiboto ng Pirin Maria. Pero wapang deklara ang simbahan ng Katuligo, miracle na kinabitan. Ito sa Fatima, magagi. Milagro ito. So, kanang larawan, mugamit ka na sa buhat 19:12, Latina Vulgata, Huban ni Monsenyoria. Acts chapter 19 verse 12. Nga relics or reliquias o mga sagradong
sa to? Dari Santo? O na may ibutang na larawan sa Christ? Kaya naman sa Biblia, namin mga nagsulat sa Biblia sa 1 Pedro 2:24. Ako sa nakitaan ba? Ang tanan ng mga sala, gidan ni Kristo siyang lawas, ganito sa cross. O inaagi siya mga samat, na naayo mo. Sa ito, mga ayaw mga diabetes, high blood, o cancer ba dyan? Nangayon pinagi sa man ni Kristo, tanaw ka dahil niya may ubar nga, tanaw sa man Jesus Christ. Yan magtuo, naayo. Okay, 1 Pedro 2:24, pinagi sa larawan. Dali ba diya, President? So, na nga, ang brother nun, na karang larawan, gamiton mo sa Pnas Ginoo, buhat 19:12, Latin ang Bulgata, footnote, klaro kayo. Si Monsignor Yapare maningon nga, itapion ang imong panyo sa larawan na sagradong butang, sa mga balaan, larawan. Mamayo imong sakit, mawa itong dautang espiritu sa naman ito gibutan, ilagi sa larawan. Sa ito pa, ginong gamit ang larawan. Kung gamit ang larawan, hindi kayo larawan kamanan. O, sa iyo pa nang ingon nga larawan kamanan, Isaias, kung ikaw nun isite. So, muna nga, mamislead ba? Kaya panatik ko mga Katoliko, giilan namang galawanan ng larawan. O. Wala dito sa buwan 19:12. Wala lagi na makayo sa limo ba? Pinagi na. Dili mo lawon ka na siya. Gigamit ang tugutan sa Ginoo ba? Sama gud sa kuan kining si tung Ari Braguilio sa Agaw, sa ikora kung istorya ng Biblia. Katong Santo Cristo laanan to, ana ilang balay? Wa, iguba ako ang balay nila. Tulipat pa si Pito nga pulong sa Diwaya. Ang iyang anak pero naminyo na kumalkana. Kapag kapi na. Ay, nili ako na. Ako may pumutanan ito kung kapit na bilisan na kung saan yan ito. Kuhat niyo USB niya. Pag-ana niya sa 5 anyos ba, si kasakit, si produktor. Ayaw sa produktor. So, yung gibuha si pagpalipalik ni kayo makapulo lang pagpalipalik ko. Yung gianang larawan ni Jesus Christ. Yung umalandungan. Ika na ito, hantong ground. Namin yun na kumarkana, walang sakit. Ilan ang 20 kapit. So, ang ginong gamit ang larawan siya. Pagtuong binakay. Pwede experience in intellecto. Pwede seek and understand. Kaya, pagtuong, kami unang ginahang namin na magtuong sa Ginoo. Pagtuong, eksakto sa pagtuong. Ang nasa Hebreo 11, versikulo 1, kama 6, ikinahanglan pagtuo. Unya pagtuo sa matubag sa Pablo sa Tito 1:13, madunga sa walay pugong-pugong para makabaton sa hustong pagtuo. Sa ato ba na yung hustong pagtuo, Tito 1:13? O Tito 1:13 na. Unya, karon nga usa sa nga gamit ng larawan ni Santo Niño, naagit buhat. Muna kung gamit ito sa debate ng King James Version. Acts chapter 4, verse 30-31. Sa una ng versikulo, kaya sa una, wala na libro ni Bradshaw Fernandez, ito si Engineer Paz Camiga siguro sa matay na siya ay nakakita na. Mahilig ito, mudibate sa mumuradyo. Ako po, mudibate sa mumuradyo. Katoliko siya nga. Naman yung katoliko nga, wala mo sanksyon sa CFD. Bro, hait kayo na. Bro, marami lang para sa lahat, wala mo sikat na. Doon si Paris, sikat, si Kanyete. May wang membro ng hingi kayo. Napakahilong ba? Na yung hingi kabalita. Wala na masikat. Upan, sama na sa karang-barang na sa NBA, LeBron James, sikat kay NBA, duwa pa. Jordan, wala may social media sa una. Lupi ko Jordan ko. Wala may social media sa panahon ni Jordan. 1997, nanawag championship niya. Wala, karang social media, tipusok ka. Katak, pagkalihan ng followers. Anak na. Ang social media ng panahon na, upikon ka. So na ang punto niya mga aking sunang ang
Mga tao, nasa naka-vlogger linain siya ba? Muna sa Puhat 4:30 King James ba? Butay Protestant Bible, King James. Hindi ka kapasa sa inyong Biblia niya? Chapter 4, English version, King James. Chapter 4, verse 30 to 31. Kung tanong mo sila nga, asang basa sa bagong tugo ng Diyos, nabubuhat ang larawan. Mana mana, kaya natin mong itabi niya, Galisa, Exodus 25, Exodus 25, 25 nga, si Bisalag, ginamdagan sa Diyos, pupulit ilang klaseng larawan. Ang buhata na, sa bagong tugo, na mabasa. O mana ang lain na kutong mga pusante. Old Testament, okay na, pero New Testament na. Pero rin na kinahanglan ko, di mo nang speaker na. Kung saan ito ginawa sa Old Testament, dahil ang ginawa, ano mo? Pabuhat naman eh, buhat pag-usap. Ikaw na, Acts 4, chapter 4, verse 30-31. Masabot, kaya itong nga man na, ingon ito, by sifting for the dark to heal and signs and wonder, be done by the name of the Holy Child Jesus. Ibakyaw imong mga kamot, mga dawat mong katingalahan. Pinagi sa balaang bata Jesus, by the name of the Holy Child Jesus. Oh, Holy, balaan, child, ninyo, Jesus. Saan ninyo Jesus? Sa King James Version, kita sa Biblia na King James Version. Holy Servant na sa uban. Oh, sulubuon. Dito kay, dahil minsan, sikpit ang presente di anak busuat, kay anong ilapan mas katoliko, no? Uban, may pamasal na tingali. Sikpit pa. Santo niyo Jesus. Madawat mong katingalahan ni anak, as kumuha na yung ubang mga katoliko, magbalik-balik ng Pit-Senyor sa dulo ninyo kay na may madawat. Wala pa niya dawat, hindi yung balik eh. Na may kasaban sa ginabuhi ba? Oo, palitan na yung mga na kay atis, tibuang atis, Diyas Kalipunan. Sunod tuig, dumdumunan mo, kay bunga sa rukwao mo na kay nakuha, balikan nila niyo. Oh, ate sa example na to. Pero wag kayo kuha din na kabalik yun. Na may nakuha ang mga tao. Ako na nga, niya pinagi sa nanay, epektibo man. Pero ako pa na nga itong kuha nila, i-injection nila. Kanang larawan, na may mga taong larawan, gamahanan, mana. Oh, ang larawanan, gamit ang sa ninyo. Ano sa suwig gamahanan? Sa ito niya, suminto ng larawan, ibulihan na nag-ahong sabot. Sama sa kuangot, kining kanang 30 ano, buhat 4:30, dito ano. Samtang sila nagampo, siya sunod sa templo, ilang lawak pa. Ato lang binisayo. We did not pray. The place was shaking. Samtang nagampo, ni Kuro ka lang imutangan. Sa turang puro kayo nagatubang sa larawan sa tunin niyo. Bingo sa asa mabasa na yung number di Weli. Nagatubang, ada yung mabasa niya. Masabota, na naman. Nagampo ko sila sunod sa lugar. Niya na yung Holy Child. Iman na ito, Acts of the Apostles, si Kristo, lupin na kayo sa langit. Sa asa mabasa na kayo sa langit si Kristo. Buhat uno. Buhat to siya, buhat to sunod siya. Buat to sunod si kayo sa Kristo niya. Buat 4 mo na. Sa tapos Kristo, naling naman na bata, Holy Child. Dako na si Kristo na panahon na. Buhat ko na. Gilansan na, pinisanto niya ang gina. Anong nalang sa Holy Child? Masabot, larawang sa tunin niyo na. Parang larawang sa tunin niyo kay Kristo. Dako na. Nasarino na. Parang nalang sa Holy Child, Jesus, diyan ang buhat 4. Masabot. Alam na, magulat, mawahin yung bata ko siya. Di ba? So, na sa speaker yan. O, lajik. Muna nga, larawan ng sa tunin niyo. Yan, nagtuba mga tao nagampo ni Guro. Kaya pag-Guro, nanay kahulugan mga kaigsulan. Kaya pag-Guro, bagampo, matod pa sa Old Testament, sa Exodus 19:18, matod pa Moises. Exodus 19:18, magampo ka ni, earthquake, ano na yung tawag o divine response. Itubag siya mong magampo ba? Diyos nung tubag ba? Na Diyos nung tubag. Magampo sa bisnis na, earthquake mo na. Earthquake ka ni, nagpasabot, itubag ka. Exodus 19:18.
Niya sa tuloy niyo, nakapo niya, washing kingdom, linok, sa Acts 4:31, 30 the Holy Child, 31, nakapo. So ito pa sila sa tuloy niyo. Anak, bro. Nilahali, kulitra mo na ilang kanubot. King James yun, ilang mo sa ng Biblia. Wala, di ka kita alam sa duwaya rin sa Latin mo lang tawanan. Protestant Bible, bilig ko, aning rigor sa matay sa pandemig niya. Ningig mo. Buhat na ito libro. Ipakita naman sa libro ko. That's okay, ito, mariloka siya ka. Buhat na libro niya, pero isip laito, o hospital mo pare, lahir din ang laito mo, engineer mo buhat na libro. Lahir na sa mga tili, mga kagusala, ruban pare. Sa puntos o punto. Dibinsya sa tuloy ko. Basta siya naka-imbintuan ng bersuluhan, nakita niya. Ino siya. Inumuhi ko siya. Ay, siya. Yun ang nagbasa sa Biblia ko, bilang balik-balik. Ito pa niya. Lupi ko binisaya niya. Pero sa mga diskarte, sa mga kuwan, lahi-lahi ito na sa loob. Holy Child Jesus, King James version na. King James. King James, ano ba King James? Walang banal. Muna Holy Child Jesus, Holy, Santo, Holy Child, Santo Child Ninyo. Santo Ninyo na lang, ang Holy Child niya. Ang ubang pastor kong daw, Santo Ninyo Jesus ha. Ang araw, Santo Ninyo Jesus, Santo Ninyo Jesus. So, nasa Biblia, pero in English, pero sa kinatsila na, amot na sa uban ko, ulo sa rumah ko, ito, kung kaunon mo na Spanish, apa na sa Spanish. Wala, ang larawan niya sa bagong ni Santo Niño na bagong tugol. Ikaw kay bagong tugol yun. Niya sa Galatia 3:1 na moingon mo napay larawan si Kristo sa takunan. Galatia 3:1 sa Living Bible. Picture of Jesus Christ. Living Bible. Galatia, buta yung Living Bible ba? Panas manual ng gusto nga ba? Buta yung Living Bible, Galatia 3:1, picture of Jesus Christ. Sa ito pa na yun, Renatus Cristo gulay. Picture of Jesus Christ. Picture of Jesus Christ. Living Bible na lang, panig kita anak. Anak, kaning-kaning. Ito sa itong datingan ni Lisoriano, 120 ka version ng Biblia, dahil matupag niya yung lilain man. Matupag niya, lilain version. Gumbad ba? Lain version. Translation man. Pero ang original, Hebrew, Old Testament, Greek, New Testament. Sabotan ng Hebrew, Greek, tensura na. Yuba ni Saint Jerome, one of the Latin fathers sa naging dugay na. Sa 405 AD, ano dumini. Ang Hebrew, Yuba niya, Latin, yung Greek, Latin, Old and New Testament. Nag-iupan ng Monsignoriya, o Binisaya. Sino ang Binisaya na yan? Sura, right, kung siya, Binisaya ng Latin po. Huwag magiging English. Protestant ba? 1611. King James, ito Protestante isa. 1611. Ang duwa yung names ko na pa kay 1582 man. 1582 niya. King James, 1611. Pero kung nasa Saint Jerome kay 405 mo, lugay kayo. 405 ini, ano dumini?